الحمد لله رب العالمين وبه نستعين في أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Rinia mga kakasi, yadto na rin mga charita si Parahin. Ada dyan na ito, ini-tiap-tiap pasipip. Waktu ini, yarin guru, kamu hindi atau patung ini, kita kumpalokay, kupal ko siya. Mayroon narbaing dahil di Albani, pahal siya, tapagdal siya na ito. Ben. Jazakallahu khairan ya Syekh Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin Sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Faqala Allah subhanahu wa ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Alhamdulillah, sa maiksik introduction, magpasalamat tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala kung saan nandito na naman tayo sa pinaka-the best salita, speech na sa mata ng Allah subhanahu wa ta'ala, dahilan tayo ay nagpaliwanag at nag-imbita sa mga inosente tao para sa kapatawaran at paraiso ng Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, as a matter of fact, doon lang tayo sa sa kung topic saan, especially kay Jesus alayhis salam, dahilan siya ang unang controversial sa reliyon ng Kristyanismo, kung saan itinuring niya na si Jesus alayhis salam, tinuring nila na si Jesus alayhis salam bilang Diyos. Sa magkatuwid, alhamdulillah, si Jesus alayhis salam bilang propeta, sugo at alipin ng Panginoong Diyos ay hindi sila, kumbaga, inilinlang kung ano ang pinarating ng Panginoong Diyos Allah, yun ang sinasabi niya sa mga tao. Na sinasabi niya, isa sa mga sinasabi niya, siya ay pinadala lamang sa mga na walang tupa ng Israel. Tapos, ang tinutukoy na yun, yung Israel na tunay naniniwala sa mga teachings ni Propeta Jesus alayhis salam. Hindi yung mga pasaway gumagawa ng subject matters kung saan para maperahan nila ang mga tao, na kikita na natin sa ngayong panahon na katuruan na walang nakasulat sa panahon ng mga propeta, especially kay Jesus, ay kumbaga ginagawa nila. Kaya hanggang sa ngayon, alam mo,
sa pag-aaral, especially sa mga subject ng yung math, kung ang solution ay mali, hanggang katapusan ng mundo, hindi yan magkabalik sa answer niya, sa tunay na answer ng katotohanan. So what more yung sa usapan ng reliyon? Dahilan ang Allah, ang Panginoong Diyos Allah, ay siyang ay nag-appoint, nag-designate ng kanyang prophet, mga prophets. Hindi yung mismo sarili ng tao o nagsasabi na ako ang Diyos o ang tao ay nag-appoint ng kanilang Diyos, parang si Jesus na ginagawa nilang Diyos, na dinenay naman ni Jesus na hindi siya Diyos kasi hindi talaga siya Diyos. So alhamdulillah, inshallah sa ngayon, ang gusto ko mabanggit ang tungkol sa Islam. Alhamdulillah. So ngayon, ano ang Islam? May makikita ba tayong paliwanag sa kahanghangang sandaigdigan? Mayroon bang paniwalang kahulugan ng lihim ng buhay? Batid natin na walang pamilya na mahusay ang pamumuhay kung walang responsibleng pinuno. Walang lungsod na nanatiling maunlad kung walang matatag na pamahala. Walang bansang mamamalagi kung walang pamunaan. Batid din natin na walang bagay na nabubuhay sa sarili nito lamang. Alam din natin na ang sandaigdigan ay nanatili at gumagalaw sa pinakamaayos na paraan at ito ay patuloy na namamahalagi ng napahabang panahon. Masasabi ba natin na ang lahat ng ito ay hindi sinasadya? Dahilan ba natin na ang pananatili ng tao at ng buong sandaigdigan ay nagkataon lamang? Ang tao ay maliit na bahagi lamang sa kabuuan ng napakalaking sandaigdigan. Kung ang tao ay nagpaplano at kanyang pinahalagaan ang kabutihan ng pagpaplano sa makatuwid, ang sarili niyang buhay ay pamamalagi ay batay din sa nakaplanong patakaran. Ito ay nangangahulugan na may isang kalooban na nagpaplano na ating pananatili at may isang pangbihirang kapangyarihan na lumikha ng mga bagay at pinamamalagi silang kumikilos ng mahusay. Dito sa daigdig, tiyak na may isang kahangang-hangang
lakas na kumikilos upang mapanatiling maayos ang lahat ng bagay sa kagandahan ng kalikasan. Tiyak na may isang dakilang lumikha na lumalalang sa pinakamagandang sining at tumustos sa lahat ng bagay na may natatanging layunin sa buhay. Ang mga taos pusong nakaunawa ay kumilala sa lumikhang ito at itinatawag siya Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Hindi siya tao sapagkat ang tao ay hindi kayang makalikha ng ibang tao. Hindi siya hayop, ni hindi siya halaman, hindi siya idolo, ni hindi siya estatwa sapagkat isa man sa mga ito ay hindi malilikha ang sarili o ang ano paman. Siya ay iba sa lahat ng mga ito. Siya ang lumikha at tagapanustos sa lahat ng ito. Ang lumikha ng anumang bagay ay tiyak na kakaiba at nakahigit sa mga bagay na kanyang nilikha. Maraming paraan upang makilala natin ang Allah Subhanahu wa Ta'ala. At maraming bagay na masasabi natin tungkol sa Kanya. Ang Allah, kahangang-hanga at kagilas-gilas na bagay sa mundo ay tulad ng bukas na aklat na kung saan mababasa ang tungkol sa Allah. Bukod dito, ang Allah ay tumutulong sa atin na makilala siya sa pamagitan ng maraming propeta at mga pahayag na kanyang pinadala sa tao. Ang mga propeta at pahayag na ito ay nagtuturo ng lahat na dapat nating malaman tungkol sa Kanya. Ang lubusang pagtanggap sa mga aral at patnubay ng Allah na ipinahayag kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay isang kabuuan ng relihiyong Islam. Sa Islam, ipinag-utos ang paniniwala sa kaisahan at kapangyarihan ng Allah na nagbibigay sa tao ng kaalaman sa kahulugan ng sandaigdigan at sa kanyang bahagi dito. Ang paniwalang ito ay nagbibigay sa kanya ng laya at lahat ng pangamba at pamahiin sa pamamagitan ng laging paggunita sa pagkapagyarihang Allah ang tungkulin ng tao sa Kanya. Ang pananampalatayang ito ay dapat na ipakita at isagawa. Ang paniniwala ay hindi sapat. Ang paniniwala sa isang Diyos, ang Allah, ay nangailangan ng pagtanaw sa sangkatauhan bilang isang pamilya sa ilalim ng kapangyarihan ng Allah, ang lumikha ng
ang lumikha at tagapanustos ng lahat. Labis na tinatanggian ng Islam ang kuro-kuro na may matatanging tao, ang paniwala sa Allah at paggawa ng mabuti ang tanging landas patungo sa langit. Kaya ang tuwirang makikipag-ugnayan sa Allah ay naisasagawa na hindi na kailangan pa ang tagapagmagitan. Ang Islam ay hindi bagong reliyon. Ito rin ang mensahe at patnubay na ipinahayag ng Allah sa lahat ng mga propeta. Ang ilan sa kanila ay sina Adam, Noah, Abraham, Ismael, Ishaq, David, Moses, Jesus, at ang pinakahuling propeta na si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngunit ang mensahe na ipinahayag kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay kabuuan ng Islam sa malawak, ganap at pangwakas na anyo. Ang Quran ang hulang pahayag ng Allah at ito ang saligang pinagkukunan ng aral, batas ng Islamiko. Ang Quran ay nagbibigay ng batayan sa lahat ng bagay. Pananampalataya, kagandahang asal, kasaysayan ng sakantahuan, pagsamba, kaalaman, karunungan, ugnayan ng tao at Diyos, at ugnayan pangkapwa-tao. Sa malawak pagtuturo nito ay naitatayo ang matatag na paraan sa panglipunang katarungan, karunungang pangkabuhayan, pamahalaan, batasan, jurisprudensiya at batas sa pakikipag-ugnayang pangdaigdigan. Ang hadith ay mga aral, salita at gawa ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maingat na inipon at iniulat ng kanyang mga matapat na kasamahan, ang mga sahaba. Ang hadith ay nagpapaliwanag at nagbibigay ng detalyeng sa mga talata ng banal na Quran. Alhamdulillah. So sa Islam, although nabanggit na natin sa sa one of the topics that we have previously explained, mas mabuti inshallah, a matter of review para inshallah ma-repress ang ating pag-iisip. Mga pangunahing paniniwala sa Islam. Ang tunay at matapat na Muslim ay maniniwala sa mga sumusunod na pangunahing saligan ng pananampalatayang Islam. Ang una ay paniwala sa Diyos. Siya ay naniniwala sa isa-isang Diyos, Allah, ang kataas-taasan at walang hanggan, ang magkapangyarihan, mahabagin, madamayin, lumikha at tagapanustos. Ang Muslim ay maniwala sa lahat ng propeta ng Allah
nang walang pagtanggi-tanggi. Bawat lahi ay nagkaroon ng tagapagbabala o propeta mula sa Diyos. Sila ay pinili ng Allah upang turuan ang sangkatauhan at upang ipahayag ang banal na mensahe. Ang banal na Quran nagsasaad ng mga pangalan ng 25 propeta. Si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang panghuling propeta. Ang mga Muslim ay maniwala sa mga kasulatan at pahayag ng Allah. Ito ang patnubay na tinanggap ng mga propeta upang ipakita sa sangkatauhan ang tamang landas tungo sa Allah. Ang banal na Quran ay may natatanging pagbanggit sa mga kasulatan ni na Abraham, Moses, David, Jesus, alayhi salam, bago ipinahayag kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ang banal na Quran. Marami sa mga naunang kasulatan at pahayag ang nangawala na o binago ng tao. Ang tanging tunay at buong mensahe ng Allah ay nanatili ngayon, ang banal na Quran. So alhamdulillah, ang Quran ay naiba sa mga ibang kasulatan, sa mga ibang paniwala, dahilan ang kanilang mga basis ngayon ay according to. Ang Muslim ay maniniwala sa mga anghel ng Allah. Sila ay mga spiritual at mga kahangang-hangang naglilikha na likas na hindi nangangailangan ng pagkain, inumin o tulog. Inuukol nila ang kanilang panahon sa pagsamba sa Allah. Sila ay marangal at tagapaglingkod sa may kanyang-kanyang tungkulin. Sila ay nangungusap lamang pagkatapos magsalita na ang Allah at kumikilos lamang bilang tanging pagsunod sa kanyang inuutos. Ang Muslim ay maniniwala sa araw ng paghukom. Darating ang araw na ang mundong ito ay nagwawakas. Ang mga patay ay binabangon upang humarap sa makatarungang paglilitis. Ang mga taong may magandang talaan ay mabibigay ng masaganang gantimpala at sila'y sasalubungin sa kalangitan ng Allah. Ang mga tao ay masasamang talaan ay mapupunta sa impyerno. At ang panghuli, ang Muslim ay maniwala sa tadhana, mabuti man o masama nito. Ang Allah ay nagbibigay sukat at pasya sa tadhana ng lahat ng lilikha ayon sa kanyang kaalaman at sa kanyang walang hanggang karunungan. Ang Muslim ay maniniwala sa kapangyarihan ng Allah na magplano at isagawa ang kanyang plano. Walang magaganap sa kanyang kaharian na salungat sa kanyang naisin. Ang kanyang kaalaman at kapangyarihan ay nanatiling umiiral sa lahat ng kanyang nilikha, sa lahat ng sandali. Siya ay maalam at maawain, at anuman ang kanyang naisin ay may
makahulugang layunin. Kung ito ay ilagay sa ating mga isip at puso, tatanggapin natin ng buong pananampalataya ang lahat ng kanyang loobin kahit ito ay hindi natin maunawaan. So, alhamdulillah, alam natin ng Allah subhanahu wa ta'ala ay bago mag-exist ang isang bagay, 50 years, ito ay alhamdulillah nakasaad na, nakaplano na sa Lawhil Mahfuz, sa sa tablet. So alhamdulillah, kapag anumang ay nais ng Allah subhanahu wa ta'ala, siya ay magsabi na ng kun fayakun. Kung anumang naisin niya, talagang mangyayari. So wala tayo question. Kaya alhamdulillah, may mga tao sabi na, bakit ko kailangan pa ang Islam? Kung nakatakda na lahat na siya ay magkapunta na sa impyerno. Bakit? Sino mo makaalam sa kinabukasan natin? Hindi natin alam. Pero kahit yung mga bata, alam nila kung gumagawa ka ng kabutihan, alinsunod sa kagustuhan ng Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah, yan ay inshallah babayaran lang sa iyo yan kahit sa tao na pinaggawaan mo ng kabutihan. So, alhamdulillah sa Islam, alhamdulillah lahat saad. Wala tayong mailihim, wala tayong maitago sa mga anghel ng Allah subhanahu wa ta'ala kasi meron tayong responsible sa pagsusulat ng kabutihan at kasamaan ng tao. So alhamdulillah, magpasalamat tayo sa Allah subhanahu wa ta'ala na sana'y hindi pa huli ang lahat. Tulad ng sinasabi natin, alhamdulillah kami, ang inyong mga kapatid sa nilikha ng Allah bilang humanity, no? Sa mundo na ito, tunay na kami ay kumakausap sa inyo na itatry ang pagbabasa, alamin ang Islam. Huwag kayong maniniwala sa mga media kasi yan, ang mga media iba. Meron din media, mga media ay mabutihan. Pero meron din gumagawa ng eksena para magabenta sila ng maraming materials. So, alhamdulillah, huwag kayo humusga sa mga Muslim na kami ay masama. Ang Muslim ay hindi yan perfect, pero ang Islam, alhamdulillah, ay perfect. Walang mali. Kung meron mali, ako ay inshallah sasama sa inyo, sa inyong reliyon na paniniwalaan. So 100% na walang mali, kahit isang titik sa Quran, alhamdulillah. Na umabot na tayo more than 14 centuries na kalipas, alhamdulillah, intact pa rin siya. Tulad ng mga binabasa ng ating mahal na propeta, si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So, alhamdulillah, mga kapatid, sa humanity, it's not yet too late. Open your mind, concentrate, at alhamdulillah, wag kayo, ibig sabihin,
Huwag nyo muna iwasan ang inyong reliyon kung ang sa isip nyo na tama. Pero sa katunayan, kahit yung si John Pop magsasabi rin na si Jesus Christ ay hindi Diyos. So bakit kayo, mga kapatid, sinasayang ninyo ang mga apo nyo, anak nyo, ang mga asawa nyo na makapasok sa impyerno? Dahilan kung hindi tamang inyong paniwala, sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladzina kafaru min ahlil kitab wal musyrikina fi nari jahannam khalidina fiha pa. Sa mga sila, people of the book, which is translated into Jews and Christians. Pati yung mga musyrik, yung mga maniniwala na may Diyos, pero maniniwala din sila ang mga nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala ay mga Diyos pa rin. Sila lahat na walang paglilitis na ihantong sa Jahannam, sa impyerno. La ilaha illallah. At ang pinaka-problema, mapalagi sila doon. Forever. Yun ang meron forever. Forever sa paraiso at forever sa impyerno. Alhamdulillah. So, inshallah, nasa atin na. Kung gusto natin makapunta sa paraiso, makapunta sa impyerno, it's our choice. Alhamdulillah, walang mag-force. Sa Islam, walang compulsion. Like Rafiddin. Hindi ibig sabihin na kami ay magpaliwanag na ipoforce namin kayo pumapasok sa Islam. No way. Pero, due respect sa inyo, pero hindi din namin maiwasan na magpalaganap ng katotohanan dahilan yun ang pinaka-the best statement na sinasabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran. Dito ang slogan, وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِمَّنْ دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمَلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. So alhamdulillah, ang pinaka-the best salita sa Allah subhanahu wa ta'ala ay ang magsabi ka na ikaw ay maniniwala sa Allah subhanahu wa ta'ala at sumusunod sa anumang pinag-utos sa iyo ng Allah subhanahu wa ta'ala. Sa ngayon, alhamdulillah, inshallah, sana by next Friday o any day, inshallah, magkapag-continue tayo ng imbitasyon sa forgiveness and paradise. Da'wahum fiha salamun wa akhiru da'wana anilhamdulillahi rabbil alamin.